So di na gyud ta sa Sunner Mio Cebu, magstay lang mig one night. Tomorrow. Come to Port of Hagnaya mga ka-Jazz. So guys, we're almost there at Bantayan Island. I'm very excited because I've never been here before. See ya! See you later, alligator. A few moments later. Ito na mga ka-Jazz, Ubub Mangrove Garden Eco Park. So, nandito tayo. Entrance fee mga ka-Jazz, adult 55, yung bata 20, kayaking kung gusto mo 150 at 3.5 boating. So ayun. Morning boss. Welcome to the club. Ya, toyok na siya sa Gikan sa entrance. Toyok ra siya more yang one. Wagi Kamsawi. Kamsawi. Nasa diring Kampuagi sa Uting. Dito diri ba to sila nag-kuan shooting? Dito sila nag-shooting. Sa katong Kamsawi nga movie. Ang ila diri shooting sir kato lang naggitara ug nagkayaking. Moro to ilang gikuan diri yung mana to. Ang katong ubang location na to wala sa ina. kota sad. Sa laing kota. Sa Kuta Sa Kuta Beach. Beach. Okay. Luman na Oo. sa taga-bantayan. Iwan mo. Ay, kuta. Sila. Kamu kay tubig kayo. Ano sa mga kuan ay mga gamitin ako. Nagupoy kayo. Di na agukoy amo kana. Supsupon man na. Hindi ka tumay ng anak. Ay ganda ko paak. Mo na si agukoy. Orange no? Sige, wani mo sa bagyong Odette. Dito mo. Ayan mga ka-Jazz, kung sino yung gustong magpa-picture-picture, ito yung perfect spot. Wow! Jesse, ako taas mo ni. Wala problema. Busog-lusog! Hi. Ay, naglupad ka. Okay na. Dere sir. Dari ana sir. Dere. Dere mo. Ana. Ha? Ito ba si? Kulata. Reservoir kulata. Kulata. Kulata kusnukusa. Kumanani din hin sa kailain ko ano. Kamu? Kira sa kuya.
Oh, may problem. Oh, hoy sa ta dire ana. Sa kamsawi, nasawi. Oh. Okay, picturean ta mo. Tayo. Napa Napa na dito, layo pa daw. Sulita yung 55. 55. Oh, 55. Pwede makasaka dito, no? Saka customer. Ikaw? Di ba musaka ka? Pwede ra po. So akit na ako mga kadyas. Tingnan natin doon sa pinakataas para makita natin yung whole mangrove mga kadyas. So, dito na. Ayun. Adventure talaga to. Dito sa Bantayan mga kadyas. So akyat pa tayo. Akyat pa. Dahan-dahan lang. Yun. Hawak lang, hawak. Hawak bambu. Hawak guod. Or hawak kawayan. Ito mga kadyas. Andito. Naabot na rin. Abot yung pinakatuktok. Ito mga kadyas. Ayan. Handa dito. So ito lang yung pagpunta natin ngayon. Mababa yung dagat. Kaya wala tayong nakitang tubig sa ilalim ng pinagdaanan natin. Ayun, pwede sana maligo, no? Kung may tubig pa. Oo, pwede sana mga kadyas maligo kung may tubig pa. Sana yung ano, punta doon, wagi tayo, tapos sa dulo yun, sawi tayo. Tapos na tayo nagwagi, hanapin natin yung saan tayo magsawi. So ayun mga guys, 101% photo taking sa area na to. So dihat bang Paano siya? Cadiz, Negros. Cadiz, Negros, Iloilo, no? So dire mo nito mo sa Cebu. Cebu. Oh, South Cebu. Mo na. Okay. Ayan guys. Ito mga kadyas, nandito na tayo sa exit. Papalabas na tayo. Ayun. Tapos na yung tour de mangrove natin. So yun nga lang, hindi mataas yung tubig. Kaya wala tayong nakikita ng tubig dito sa ilalim. Ayan. Yun sa Bisaya pa mga kadyas, hunas. Hunasan pagpunta natin. So mga kaninang mga alas 9 yon, tumaas yung dagat. So maganda sana kung mataas pa yung dagat. So makikita natin sa ilalim yung hampas ng alon. Oh yun oh, pwede sana rin ano. Oo, pwede rin magkayaking mga kadyas. Kung mataas yung tubig. Yun mga kadyas. A few inches later. Our second destination guys. Punta tayo sa tinatawag na Pangpang. Ayun guys.
puti ng tubig guys. Pwede na mag-dive guys. Mga kadyas. Pwedeng magtampisaw. Yun mga kadyas. May nagtampisaw na doon. Oh, dito tayo sa cliff diving guys. Bakit tinawag na cliff diving? Kasi cliff tong bato na to. Tapos kung gusto mong mag-dive, pwede kang mag-dive doon. Mga kadyas, ito yung tinatawag nilang the German ruins. Ruins guys, ruins. So guys, di ata sa gitawag nila nga lagoon. A few moments later. So guys, andito guys, pumasok kami sa Kadlawan Resto Bar. Pagpasok namin, ito yung dumating na pagkain sa mesa. Tapos diretso na lang tayo doon sa beach mag-swimming. A few minutes later. Pag night swimming din Mag-swimming daw taron? Oh no! Ano ba? Hey, mas ikay! Solve na si ikay? Oh my god. Jessica! Jessica! Oh no! Jessica! Say hi! I don't really know, baby. Yeah, because that is a sea. That's not a lake. So guys, Nindot ang kuhan dito. Dito dia? Ang kuhan ba? Siga sa adlaw. Ay, kuhan? Meron sunset? sunset. Ay, mountain. Mga ba? So mga kadyas, sum up lang tayo sa mga konting mga expenses natin. Yung decide natin na mag land tour tayo, binabayaran natin yung tricycle. 6 na passenger ang kasya, o yung usapan namin 5 destination daw. So yung ibang destination hindi napuntahan kasi may mga entrance na medyo mamahalin lang din. So nag-decide na kami pumunta sa ibang mga destination para masulit namin yung araw. Okay naman, hindi naman sila nagreklamo kung saan, o kaya ipapalik-balik mo silang sabihin na punta doon, balik tayo, ano. Basta kinukompensate nila yung bayad mo, satisfied ka. Tapos yung isang driver, doon ako sumakay, binigyan ko ng 200. So yung land tour namin, 200 yung driver ko. Tapos sa mga bata, kay Mrs. 1,300 lahat. Okay lang dahil kung anong isuyo namin, kung anong gusto naming puntahan agad. Kung halimbawa nung naghanap kami ng room, ng medyo makatipid tayo, pansamantala lang na meron kang matulugan, tapos kinabukasan uuwi na kami. Ulan yung panahon, chill na lang tayo dito. Yes, Mrs.? Oh, yes, mga kadyas. So for the rest of the night,
Dito lang kami mag-spend. Tapos malakad lang namin yung nakita naming room na pwede naming matulugan mamaya. So, kinabukasan, see you next time, Bantayan Island. Don't forget, subscribe, like, and share para masundan nyo yung mga ibang video natin. Day 2. Tag-apat 50 madam. Para po. Wala kay kuwan, plastic. Wala madam, kay bawal na magamit og plastic madam, may limit na kami. Ikaw na ko wala ko dunitan. Pag ka ng banana leaves lang siya madam. Ana ra madam. Pila sa na si kuwate? Tag 25 ang Si ka. Quinta, duha na siya. Oo, 100 para way sukli madam no. Raway sukle. Madam, hinay madam madam. Sa init na daan ni God. Wala Mo ni si kuwate kay sa inita. Correct. Init kaya? Thank you. Sir, thank you all. Okay. Ayan mga kadyas, si Kwati, budbud, kabog. Mo ni si kuwate init kayo. 12 seconds later. Ito mga kadyas, subukan natin yung dagat dito sa Bantayan. Halika, samahan niyo. Morning isla sa Bantayan Island. Wow! Di kayo ang bus. Enjoy natin yung sandbar dito. Ang gaganda. Tingnan nyo doon. Ayun. Tingnan nyo ng beauty. Maliit ng sandbar dito sa Kuta Beach sa Bantayan Island. Di malubong ko diha. Ayan mga kadyas. Dito sa Pikas oh. Una ka dito. Asa? Ito. Lubong ka talaga dito mga kadyas. Ayun. Ayun mga kadyas. Malubong na. Ayun mga kadyas. Woo! Yeah. Ayun si Mrs. mga kadyas. Oh! Woo! Ayun. Doon ka na lang. Ato agi sa Pikas. Woo! Maganda pala dito mga kadyas. Pag umaga ka, makikita mo yung beauty ng sandbar. Ang ganda. Woo! Ang ganda mga kadyas. Ayun. The best pala to mga kadyas. Umaga dito, pupunta ka. Kita mo, mahaba yung dagat. Huwag kang pupunta ng mga alas 11. Alas 12 pa hapon, wala na. Ayun mga kadyas! Yung dagat dito sa Bantayan Island. Ang puputi. At saka dito sa Kuta Beach, pag pumunta kayo, may maliit na sandbar. At talagang mag-i-enjoy kayo.
So dito sa Kuta Beach, dito San Barso. Abangan nyo ang susunod na kabanata. Marami pa tayo papakita sa inyo sa aming travel vacation dito sa Cebu, Philippines 2022. So here mga ka-Jazz, babay muna sa Bantayan Island. Yung last day namin. Uli na tabay. So, see you next time. Bantayan Island at mag-prepare ng 101% talaga ang mga ka-Jazz Black ones natin. So, we are now certified vacationista. Bye!